ang atong mga hinigugma tungkol sa tanan ng mga kaiskuhan. Pag-anunsyo, Bishop Sarah Padilla, Bishop John Doe, Bishop Oscar Padencio, Bishop Rex Jimenez, Bishop Patrick Marcon, Bishop Antonio Ranyola, Bishop Tony Palang, Bishop Rico Pacman. Pagkagaan tayo kaparian, ako gusto nila mga maging kami ng mga kaparian. Di ka na nalain mga diocese. Pagkagaan tayo po. At ang pagkagaan ng mga kaparian na dinatapos sa Saint-Tris, sisters, please, sisters, gratulation. Devotees din Saint Teresa o mga sponsors, benefactors, o lain-lain ng mga parokyano nga karon adlaw naghatag panahon aron paghimaya pagpasalamat sa Dios. Tungod kining daghang kaayong gasa, una nining pagbindita simbahan nga nahalad kay Santa Teresa de Avila. Kaya ang blessing karon ang dedication buhaton nato sa fiesta sa pagkamatay ng Bishop Chuklo Tamon sa September 27. Pero karon blessing. Siyempre, ang atong pagpasalamat ang ayong gasa sa usar ka hiniguban na ng Arsobispo na ang iyang kausan at ang iyang unta at tubon. Mahigong Blessed Santo Caracatawa, buhay sa 160 years ng birthday ni Chukilo Tamon sa itang tanan. O daghan ko mga gasa nga para na angay lamang ihatag natin sa Ginoo ang paghimay at pagpasalamat. Kung sugat man, siguro ang gawin, sobrang kita libo din sa simbahan. Bisan pa ang namamati sa live broadcast ng atong bisa, ibay RF, o lain-lain live streaming, o tanan ng mga hinigugwa diyan ni Cristo. Kanatong tanan, gusto na kapaganan ang atong paghimaya sa Diyos o pag-congratulate. Ignon na lang sa Daisy Sisters, tungod ni tahong kayo masimbahan, magkakatong pagpasalamat sa tanan nga mulay bahin. Pagpapagod na ni ating mga brothers ay tigaling kailhan o kailhan, pero kailhan sa Ginoo, kang inyong tanan, himaya sa Diyos, congratulations. Di ko malimot usa ka beses ang director sa Pope Benedict XVI study sa Roma, siyang nagpresenta sa Cebu, nagpresenta sa nilalayang simbahan. Pagmingon siya as Bishop Palma, you have so many beautiful churches. Ang iyang mundo nakakita sa daghang mga kontra, heritage churches gracias sa Diyos. O ganyan parting words, please maintain these beautiful churches and build more beautiful churches because God is in the beautiful. Amen? Amen. Huwag kita duda ang Diyos dinihiling simbahan tungkol kay kahong na simbahan. Amen? Amen. And siguro natin, even as we enter, kung daghan, nakasunod din first time, kaya sa una pag-agin niya, wala ko man-init, pagbalik nila, kuman naman, salamat sa Diyos. Indeed, this is a beautiful church and its work. Praising God and thanking the Lord, for we have built a beautiful house for God. Amen. Amen. God is in the beautiful. Nagbuo kita, ining simbahan, walay sa Diyos. Angay naman nga mahimong matahong. O para nato, din sa Subo, nga mahimong sentro, selebrasyon ika-500 nga anibersaryo
sa pag-abot Katolisismo, Cebu man ang sentro sa mga aktibidades, line-ups activities, dugang agarto sa Cebu, dugang dapit ng mahimong pilgrim place nga amin natong pagkasigaro. Kung hindi, kasunat natong paghimayan, pagkasalamat sa Diyos, umot din tahong tayo na simbahan, kung karoon na lang, balik kita sa September 27 for the consecration. Amen? God is in this church because God is in the believer. Pero karong adlaw, gusto natin Panginoon. Giingon sa ating dinigugma, Jupiter Kamon. Nga siguro ko, kung makasulti sa inyong Bishop, ayaw yun magsalun. Ayaw kong sermon ako. Sermon, bahay sa Diyos. Pambol kayo siya. Jupiter Kamon said, God is in the heart. God lives here, but God is also in the heart. Mao nga, samtang narito ka po sa lindang kayo pintura. Kaya nga po, God is in the heart. Ang Diyos, kanagpuyok din ikaw, yapon ang Diyos, kanagpuyok sa ating kasing-kasing, kung bukas ang atong kasing-kasing para sa Ginoo. Amen. God is in the heart, matagpan niya sa Bishop Momo. O pero mapuna, akong mga pagbasa, labi ng Ebanghelyo magkapahinindot natin. Kining Diyos, kapahanan sa katanan, nagtuga nining kalimutan. Kining Diyos, na nagpuyok sa mga templo, nagpuyok ihapon sa ating kasing-kasing. Pero karamapuna, sa Ebanghelyo pinalagay ni Kristo, yung kahinindot kita. Kung ang mga Israelino, hindi halos magpungat sa kalan sa Diyos kay para nila. God is so transcendent. Nabaw kayo sa natanan. Si Jesus Mingon, ining Diyos, diyan sa ating kasing-kasing, akong pamakan, akong tatay, akong papa, akong dali. This God is not only, not so much a transcendent God, but it is God so close to us as it is in our hearts. Amen. Mao nga una o importanteng mensahe, buksan na ang ating kasing-kasing sa Diyos. We should develop that intimate personal relationship with God. Terminado ng Panginoon, usahay maglingit kita 500 years about being Christians. Praise God. It was a journey of 500 years till next year. Pero pinamdam kita, we should never forget the journey that should happen inside our hearts. The journey of intimacy. Kunta, hindi naman nalagaw kita sa panahon. Pero, ining atong relasyon sa Diyos. Ining atong personal, intimate relationship with God who is in the heart should also be part of journey such that makamit kita with the passing of time. I am closer and closer and closer to God. Such that kung sa simple pa, not so much me, but it is God who lives in me. Amen. Amen. Amahan na mo kini ang punto ni Jesus. God is the Father of Jesus, but our Father and close to us. Pero magmuna, you know what, we should have a personal relationship with His Son. But Jesus is saying, He is our Father, our Father. Mo pag ganito na pero magmuna, we are reminded, dili lang ako, your spirit, kita, pag natong amahan. Sa akong kubo, sa akong wak, our brothers and sisters, pagka nito, kitang tanan.
na nag-igsoon diyan ni Kristo. Pagkalimdot na unawa, kita nila na, all of us are welcome sa simbahan. Kining Diyos na nahigugma welcomes all of us as God's children. Bisa pagkain this year, when we focus on ecumenism, interreligious indigenous people, punta ang ating pagtanaw sa kadataksa na kita anak sa Diyos. That there are things that should unite us rather than divide us. And that in our hearts, tinignan mo kasi in-welcome. Tungkol kayo sa pagkatinungod sa mata sa Diyos, kitang iyang mga anak. Amen. Mga ibig ba, tungkol kayo kita mga anak sa Diyos, punta ang atong pagsalit niya. Ang atong pagtaliwala sa daghang problema, di kita pabayaan kay ang Diyos atong amahan. Amen. Sa kabis tungkol sa coronavirus, tunay na mutana, yun, sa lahat na pit, tunay mga degree, ipasama sa simbahan, ganyan ko magsaulog, mamisa, isusimba ko. Dili na ito sa simbahan, bukas permi ang simbahan. Bisa kita permi. Because if we need God, we need Him even more na binagkaroon panahon din ng COVID. Amen? Kaya magiging pasinal simbahan, kaso ng mamambang. Shopping ka lang, hindi naman yung balo. Ano nga sila gusto mamisa ang posisyon? Kaya na kita. Pero, padayon natin pagkampo, mas labi natin kinahanglan ang bukma sa Diyos, ang bendisyon sa Diyos, natin tanan, labi na panahon ni COVID-19. Amen? Padayon kita sa pagkampo, o ayaw kita kang pagsimba. Kaya ang Diyos, atong amahan. Amen. It is said that in the Gospels, the three words often uttered by Jesus are, una, Father, amahan. Ikadua, forgive. Ikatlo, kingdom. Initanan diya sa prayer sa our Father. Magkaroon una, ang atong unang gibuhat, pagbibita nining simbahan, kining natong tanan. Kaya naman, tungkol kay for God at mamahan ko sa Holy God, tanan yung ganda, pagkasasala. Through the waters of baptism, kung sa atong pagbaso, then we know the God who is Father is the Father who waits for all of us, even when we stray. Ano po balik niya? Amen? Mapanahon sa Christian pangagda, we might have gone astray, pero kining atong mamahan na hula sa atong pagpapuri. Kining atong mamahan na hula aron pagsaulog ko ng atong pagbalik niya. Only when we confess that we are sinners and we need God's mercy and forgiveness, we become even more children of a merciful and a loving Father. Amen? Ngayon ito makot kung sa ating experience na di pa kita naging masaya, we should also be forgiving with one another. Kung hinihiling sa bahan, huwag kita gidala ang mga anger, yung mga envy, yung mga hatred. Because as we approach our Father, we know He has only mercy and love for us. Kung mauilawin kong nalatang pinampo na sa katatagsa, ang atong panagkilig sa unay, ang atong pag-igugmaay, ang atong pag-una na ang bihatag ni Lord nga kayuhan mo sa atong ipamalo. Amen? Kung hindi ko mo sa atong pagpadayon ng isa, nalipay kita sa atong pagtanaw, we are in a church. Pero ipahintong kita that this church is a symbol of us beautiful people. Amen. Pagkatahon nga kita, nga bisan dili ako sa gitigom sa Ginoo, gihimo kayang mga anak, o diha sa ating kasing-kasing siya ng kuyo, o ilang tanan
nahimong kiritero sa iyang hingarikan. Kitang tanan mahimong kiritero sa saka nga human hiling kinabuhi, doon pa sa mga kinabuhi nga dihaan kalipay. Mao kini ang atong ginampo para sa atong higugma. Chupil ito muna. Yang natin mo na natipos siya sa katilingban sa mga santos. O kupon, no? Kupon. Kung panangan ka ng kuliga, mapumahan ang atong posisyon. Ini si Father Sam, si Father Mark, no? Kaya sabi na sa Roma, may isang venerable kupon, no? Kung mga kalipayang regalo kung before next year, no? Masarap na kami Thanksgiving. But as I said, meantime, para na po kalipay ni Archbishop Pamundo, nga sa karon, nga itong muna, tarang kaglipayan sa mga mga Diyos. Nga tugod that in this scale, no, in pagkagot, mubaro, dito tayong simbahan. Sa kanunganan sa Teresa Patron sa pagkamadrihan, o sa paglipayan sa Diyos sa matag sibilasyon. Kanatong tarang nagkatigong punta ang bendisyon sa Ginoo na sa atong paglakaw next year, 5th centenary, nga ang Sentro Municipio, Mission Congress, Abril 266, 5th centenary sa baptism, kiningtanan, ang Sentro Cebu. Ang atong journey up to diha is a journey of renewal, becoming more holy, more Christian. It's a journey of thanksgiving. Opunta, the journey that meets God in our hearts will truly be such a journey that makes us all truly God's children. Mas kularo, kanatong tanan, labi na sa atong kumatian, these sisters, kung sa katanan na bahay, kahong kayo na simbahan, daghang kayo salamat. Congratulations, may God be praised forever and ever. Amen.